Hi guys! Magandang gabi sa inyo lahat. It's another weekend but special ang ating weekend kasi 3 days to go. Pasko na po at maligayang Pasko po sa inyong lahat. I hope na happy po ang inyong Pasko. Kahit na medyo taghirap ang Pilipinas, alam naman natin. But let's hope na kahit nasaan man po kayong lupalop ng ating bansa o anumang panig ng mundo, I hope na masaya tayo na yung Pasko. Pasalamat tayo na walang major typhoon na tumama sa ating bansa. Mga maliliit lamang po, mga mahihina. But again, kahit na mahihina sila, nagbibigay ito ng grabing epekto, mga pagbabaha, guho ng lupa. Let's hope and pray na nasa magandang condition po sila. Kahit itong si Kabayan, yung last na bagyo na dumaan sa atin, nagbibigay po ito ng mga baha sa iba't pong bahagi po ng Visayas at Mindanao. But so far, it's slightly better compared sa mga nakakaang mga taon na mas malala po ang mga pagbabaha. I hope okay po kayo. At sa latest na yon, at ay mukhang wala naman tayo nakikitang anuman sama ng panahon except itong amihan at shearline, at hindi naman po masyadong malakas itong amihan at shearline. Particularly hanggang doon lang po sa may Hilagang Luzon nakaka-apekto at pang portion po ng gitnang Luzon. At bago tayo magpatuloy, pasalamat muna natin ang ating mga partners, ang Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion, at ang ating Honorable Congressman Gabby Bordado ng 3 distrito ng Camarines Sur. Maraming salamat po sa pagsuporta po sa Typhoon 2000. Alam natin na 26 na taon na po tayong naglilingkod sa ating mga kababayan, at kung wala po kayo ay hindi po tayo magpapatuloy magbibigay ng mga informasyon. At again, thank you very much sa tulong po ninyo. At umpisahan po na natin ang ating update. Ito ang latest CraftSat na yung araw na ito ng Biyernes hanggang bukas, Sabado. At nanatili po ang surge o bugso ng amihan dito po sa may Hilaga at gitnang Luzon. At particularly dito po sa may Batanes, Babuing Cabo Islands. At dito sa pinakadulo nitong amihan, itong shearline, okay? Nagbibigay ng mga paulan din sa may silangan na coastal areas po o dalampasigan po ng Hilagang Quezon, kasama pong Pulilio Island sa may mga ulan po dyan. Hanggang dyan lang po siya, hindi naman po siya umabot dito sa Bicol, kaya medyo tahimik po dito sa amin, wala masyadong hangin, hanggang 30 kph lang po yung hangin mula sa Hilaga. So far, so good. Ang ibang bahagi ng ating bansa, Mimaropa, Visayas, Sulu Archipelago at Mindanao ay magiging katamtaman po ang lagay ng panahon. Subalit sa hapon ng gabi, may mga maulap na papawirin na may mga pagkidlat at pagkulog. Okay? Yung remnants po o yung natitirang kaulapan itong si LPA XTD Jelawat ay patungo na po sa Gulf of Thailand. At ito yung dahilan kung bakit lumalakas po yung amihan sa atin. Hinihikayat po niya. Although hanggang dito lamang po sa may Hilaga at gitnang Luzon ang epekto niya. At magiging mas mahangin po dito sa may coastal waters po nito ng Cagayan Valley, Ilocos Region, at yung Spratly Islands kung saan nandun ang Kalayaan Island Group, at yung Panatag Shoal ay magbibigay rin po ng mahangin na panahon dahil po sa amihan. Okay? And so far, so good. Ang risk of flooding po, dala ng shearline and sa low to medium. Wala naman po dapat ikabahala. At sa fast animation, so yan po, kinakita po natin pagnipis na yun ng shearline. At hindi naman masyado po kalakasan ang amihan dahil po hindi umaabot po sa Visayas at Kabikulan. Ito po yung natitirang kaulapan ni XTD Jelawat o Kabayan. At kung titignan natin na yun yung zoom in satellite animation mula sa windy.com, gamit po natin ang blue image.
Kita po natin dito ang pagnipis po ng shear line, a sign na humihina na po siya at posibleng mag-retreat na po ang amihan dito sa may Hilagang Luzon, lalo na po ang coastal areas ng Cagayan Valley. Okay? At sa ating latest wind at pressure forecast mula sa European model na yon ay kita po natin, nandiyan lang po yung boundary ng amihan. At bukas po ng Sabado, ito po ay maghihina po ng abrupt, okay? O bigla-bigla ang hina. At nandito lang naman po sa may dulong Hilagang Luzon, sa may Batanes, Bubuyan, Comob Islands, ang hangin na pwedeng umabot po ng 60 kilometro bawat oras. At sa Linggo, ay mukhang nandyan lang po yung epekto ng amihan sa may dulong Hilagang Luzon at sa eastern at western coastal waters ng Hilagang Luzon ay magiging mahangin din po. Samantala, ang buong bahagi ng ating bansa ay magiging katamtaman po ang lagay ng panahon. May hangin mula sa Hilaga at Hilagang Silangan. At medyo tamang-tama naman po ang ating panahon para sa mga late Christmas shopping na gagawin ng ating mga kababayan. All clear naman po. No worries. Wala po tayong mga major rain event or weather disturbances. At sa pagsapit po ng Pasko, December 25, meron naman po tayong surging amihan, although nandito lang po siya sa silangan bahagi po ng gitna at Hilagang Luzon at hilagang bahagi po ng Northern Luzon din. At similar po ito sa parang ngayong araw. Ang Bicol, hindi naman po masyado maapektuhan. Although, pag titingnan natin yung rain forecast sa December 25, may mga inaasahan po tayong mga showers dito po sa eastern sections po ng Kabikulan, Catanduanes, Partido District, Camarines Norte, yung Partido District sa may Camarines Sur po yan. Okay? At dito rin po sa may Legazpi, Albay, may mga possible showers. Maninipis naman po siya. Wala naman po siyang pinapakita na mas malakas, but mabuti na magpasigurado. May mga ulan-ulan po tayong mga karanasan na yung Pasko, lalo na po sa hapon, but sa umaga ng Pasko, okay naman po. Dito lang sa coastal waters po ng Bicol, may mga ulan. At meron po tayong easterlies o hangin silanganin, magbibigay po ng mga rains and thunderstorms sa may Caraga region na yung Pasko. So, ang ibang bagay na ating bansa ay okay na okay ang panahon, katamtaman, tuyo, may mga isolated rain showers lamang at thunderstorms. Lalo po sa may Palawan. Okay? So, yan po ang pinapakita ng ating forecast. May mga ulan po tayong pwedeng makanasan, lalo na po sa Bicol at Caraga region. So, huwag niyong kalimutan magdala ng payong kapag kayo ay lumabas. But let's hope na magbago pa rin po ito. Pagbalik natin sa Monday, sa ating next YouTube update sa Christmas Day, ay makikita po natin kung lumakas pa itong amihan or dito na naman po sa may gitna at Hilagang Luzon. So, ang rainfall accumulation forecast sunod na 3 araw hanggang December 24, 25, ang bulk po ng ulan ay nakatutok po sa may Cagayan Valley at yung coastal waters po ng Central Luzon sa may Aurora at Northern Quezon, Pulido Island at coastal waters po ng Cam Norte, Camarines Sur, Partido District, coastal areas, may mga possible rain showers din na magaganap ngayong Pasko. Okay, at sa coastal waters po ng Eastern Albay, Catanduanes, at dito rin po sa may Mindoro, Romblon, Northern Panay, Northern Negros, iba limang bahagi po ng Northern Cebu, may possible rain showers o thunderstorms. At dito rin po sa may silangan bahagi po ng Samar, silangan bahagi po ng Leyte, silangan bahagi po ng Caraga at Davao region, may mga possible rain showers and thunderstorms dahil po sa hanging silanganin. Okay, so sa ating wave height forecast mula sa European model for the next 3 days hanggang December 25. Na yun po, nasa 4 meters po tayo. Pagdating ng Sabado ay patuloy pa rin nasa 3.8 to 4 meters ang mga alon po dito sa may dalampasigan po ng Kabikulan. At pagdating po ng Linggo, ito po ay hina po sa 2.6
o 2.5 meters. Samantala dito sa may coastal waters po ng Hilagang Luzon ay magiging mataas pa rin yung alon, nasa 3 to 4 meters. At pagdating po ng Lunes, December 25, iakyat na po sa 3 meters dito sa may coastal waters po ng Kabikulan, mga nasa 2.7 to 3 meters. Samantala po ang coastal waters po ng Hilagang Luzon ay nasa 4 meters to 5 meters ang height. Dala po ng hanging amihan. Okay? So, yan po sa December 25. So, makikita po natin dito na pagdating December 24, medyo maalon pa rin dito sa may area sa taas ng Hilagang Luzon. At gayon din po sa Pasko. Dala po ng amihan. Ang ibang bahagi po ng Silangang Kabisayaan at Silangang Mindanao nasa 2 to 2.5 meters. Gayon din po dito sa may kanluran bahagi po ng Palawan at Mindoro nasa 2 to 2.5 meters. Dito lang medyo mataas ang alon. Pwede umabot ng 3 to 5 meters sa may dulong Hilagang Luzon, sa may West Philippine Sea. Magdating dito sa may area naman po ng Bicol, nasa 2.5 to 3 meters lamang. Okay? So, yan po ang wave height forecast mula sa windy.com. Pagdating naman po sa latest Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center, nung last Wednesday po ito inisyo, valid po ito for the next 2 to 3 weeks. Sa week 2, valid December 27 to January 2, ang Pilipinas ay magkakaroon po ng katamtaman naman po na panahon. Although dito sa may Visayas at Mindanao, may posibilidad na more than 50% of below average rainfall dahil po sa ongoing El Nino. At sa week 3, which is highly uncertain, hindi po ito masyadong sigurado. Valid January 3 to January 9. Mukhang magkaroon ng tropical cyclone formation sa West Philippine Sea. But hindi pa po sigurado po yan, okay? Nasa more than 20% lang ang probability. So, yan po ang ating pinaka-latest Global Tropics Hazard Outlook. At yan natin tinatapos ang ating weather analysis ngayong araw po ng Biyernes hanggang Lunes. So, weekend po ito ng Pasko. Alam natin sa Lunes ay Christmas Day na po yan. So, again, Merry Christmas po sa inyong lahat. Maligayang Pasko. At sana po maging maganda po ang ating Pasko. At pasalamat tayo sa mahal na Diyos na wala pong major na malalakas na bagyo na tumama sa ating bansa. At katamtaman lamang. At napakakonte po, nasa 11 lang po o 11 na tropical cyclones. Umabot po sa same level sa pinakamababang tropical cyclone formation na yung taon. Okay? May mga ilang taon na rin o season na umabot lang ng 11. Example, yung 1998. Pero na 1998, kahit na 11, may mga malalakas na bagyo tulad ni Loleng at Ilyang, tumama sa Luzon at Bicol. So, mas blessed tayo na yung taon. Halos wala pong mga major or super typhoon na tumama sa ating bansa. Okay? At let's hope sa darating na 2024, ganun pa rin. And nandito naman tayo para magbigay sa inyo pinaka-latest information sa mga upcoming storms o typhoons. Again, mula sa Typhoon 2000, ito sa Mike Palo ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. Merry Christmas to all. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.